Hello sa aking mga kaguro, at kung ikaw ay Only Wings lover, para sa inyo ang video na ito. Para sa ating fried chicken wing ingredients, 20 pieces chicken wing, flour, cornstarch, pepper, salt, oil. Sa ating buffalo wing sauce, butter, hot and spicy ketchup, at liquid seasoning mix. For our Parmesan cheese sauce, kailangan natin ay garlic, butter, at Parmesan cheese. Ating soy honey sauce, ang kailangan natin ay butter, soy sauce, at honey. Sauce, ang kailangan natin ay butter, cheese, at all-purpose cream. Our garlic dip sauce, salt, spring onion, garlic powder, all-purpose cream, pepper, and mayonnaise. Okay, ang una natin gagawin ay gagawa muna tayo ng ating breading mix for our chicken. Maglalagay muna tayo ng 1 cup of flour, 1/2 cup cornstarch, and then maglalagay tayo ng pinch of salt, pepper, and then mix. Mix lang ng mabuti. And of course, maglalagay tayo ng garlic powder para sa ating additional flavoring. Wings na binabad ko sa patis, kalamansi, grated garlic, at paminta. Okay, alalahanin lang natin ang ating apoy ay nasa medium-high heat lang. Huwag inyong masyadong malakas ang apoy kasi mas susunog sa labas at hilaw sa loob ng ating chicken. Hintayin lang natin ito maging golden brown para malaman natin na ito ay luto na. Malalaman para kailangan na nating i-flip ang ating chicken. Makikita mo naman na golden brown na sa ilalim. So, yan ang time na pwede mo na siyang i-flip. Yun. Ang ating chicken, kapag tamang-tama ang ating pagkakaluto, ay magiging crispy ito and juicy sa loob. Kaya tamang-tama ang apoy at ang pagbabaliktad ng chicken. Sunod natin gagawin ay para sa mga estudyante kong magsi-second batch. Kayo yung mga hindi makakagraduate sa first batch, don't worry, may second batch. Para sa mga moms at saka mga nagki-crave dyan ng Only Wings, ito na ang pinaka-easy at pinaka-tipid na Only Wings natin sa ating bahay. Baka hindi na kayo pumunta ng restaurant after nito. Garlic parmesan sauce. Maglalagay lang tayo ng 1/8 part ng butter. Tutunawin lang sa ating pan. Konting garlic. Gisa-gisa ng konti. And then, ang ating chicken wings. Kayo na din po ang bahala kung ilang pieces ng chicken wings ang ilalagay ninyo. Our parmesan. And then mix nyo lang po yan. Nakalimutan kong mag-mix.
And depende na rin sa kung yung amount ng parmesan na gusto nyo. Ito ay isa sa mga favorite flavors ng aking anak. Next, ang napakadaling buffalo wing sauce. Same pan, lalagay din natin ang butter. So, i-melt lang natin ang ating butter. Garlic. Depende na rin po sa inyo kung mas madaming garlic or konting garlic lang ilalagay. Hayaan lang natin matunaw muna ang ating butter. At ang ating hot and spicy ketchup. Pwede naman maglagay tayo ng konting sili kung gusto nyo. Pero since merong mga batang kakain nito, hindi na ako naglagay. And ang ating seasoning, hayaan nyo ma-mix ang ketchup and then seasoning. Nag-add pa ako ng konti para sa flavor ng ating chicken. Kapag ganyan na po ang kanyang sauce, pwede na nating ilagay ang ating mga chicken wings. And depende rin sa inyo sa number ng chicken wings na ilalagay ninyo. Depende sa kung ilan ang mayroong favorite sa buffalo wings. Yung iba, nilalagyan pa ng hot sauce. So, depende na rin po sa inyo yon. Mix lang. Lahat ng chicken ay dapat malagyan ng sauce. Sarap. And super bango niya. Makikita mong wala nang naiiwan na sauce sa ating pan. Ready na ang ating buffalo chicken wings. Next ay ang ating honey soy chicken wings. Melt the butter. Same pan ulit. No problem. I-melt lang natin ang ating butter. At ang isusunod natin dito ay ang ating soy sauce. Walang measurement ang ating paglalagay ng ating mga ingredients sa ating mga sauces kasi depende sa inyo kung ilang pieces na chicken wings. So mag-estimate tayo ng konti. Nilagay ko na ang ating soy sauce. And then, at least 2 tablespoons of honey. Isi-simmer lang natin ito ng konti. Medyo dapat low fire lang dahil ang honey ay madaling masunog. So, hinahayaan ko muna siyang mahalong mabuti. Naka-low fire lang yan. Nag-simmer na. At ayan na po ang ating mga chicken wings. Halu-haluin lang natin mabuti para lahat ay malagyan ng ating honey soy sauce. For our last but not the least cheesy garlic sauce, of course, ang ating butter. Again, tutunawin natin ang ating butter. Naglagay ako ng konting garlic powder. Pero kung ayaw ng mga kids ng flavor ng garlic, pwede nyo namang wag nang lagyan. Ang ating all-purpose cream.
our grated cheese. Tiningnan ko lang kung ano ang pwedeng magkasya sa ating last batch ng chicken. Pero pwede kayo magdagdag ng cream at cheese, depende sa gusto ng mga bata. I-melt lang natin ng konti ang cheese. At ang last batch na graduating class of 2020 chicken wings. Mix lang. Hanggang ma-coat natin lahat ng chicken wings. Kung sa tingin niyo ay kulang, magdagdag na lang. Pwede naman tayo mag-adjust sa cream and cheese na pwede natin ilagay sa ating chicken. Yan. Ito ang mga favorite ng mga kids, ang cheesy garlic chicken wings. Para sa ating garlic dipping sauce na perfect match sa ating mga chicken wings, of course, ang ating mayonnaise, half box ng ating all-purpose cream, grated garlic, konti lang, salt, garlic powder, and pepper. Mix lang natin. Haluin mabuti. Spring onion. Naglagay din pala ako dito ng 1 teaspoon of sugar, pero optional lamang po yan. Kung ayaw nyong medyo matamis ang inyong dip sauce, okay lang. Finally, naluto na ang aking 4 flavors chicken wings. Kainan na! For more easy cooking tips, write down your suggestions in the comment section below. See you in my next Teacher G tutorials. Also, don't forget to hit like and subscribe. Mabalos!